Gagawa po tayo ngayon ng Kapampangan Mochi na ang gamit ay Ube Halaya instead of red bean paste. Ang ating mga ingredients, glutinous rice, 500 grams, four tablespoons of white sugar, 2 tablespoons of vegetable oil, a pinch of salt, konting-konting salt lang po, and tubig, water. Imimix lang po natin ang ating glutinous rice flour, sugar, oil, pinch of salt, hahaluin lang po natin bago ihalo ang tubig. Ihalo po natin ang tubig konti-konti na para makita po natin yung consistency. Imamasa lang po natin para ma-mix po maayos ang lahat ng mga ingredients. So, yung water na nilagay ko, it's a little bit, almost 2 cups. Depende po kasi sa consistency. Dapat yung kalalabasan niya ganito, parang ganyan na dough. Ayan, yung hindi masyadong matubig, hindi rin masyadong dry, parang dough. Tapos pag binilog mo ng ganito, ayan, na ano siya, soft. Hindi siya nagka-crack. Smooth. So, ilalapad lang na ganito. Ganyan. Tapos maglalagay lang tayo ng ng filling na ube. Mga ganyang kadami. Mga ganyan lang kadami. Depende kung gaano kalaking mochi ang gusto nyong gawin. At siguro maganda yung yung katamtaman lang. Ang laki. Mga less than, ito kasi a tablespoon, so a little bit less than tablespoon ang ilagay niyong filling. Nasa sa inyo po kung gaano kalaki ang gusto niyong gawin na mochi. Mas maganda yung mga bite size lang. Yung mga ganito. Mas maganda kung mas maliit pa dito. Ayan, ganyan lang.
Dahan-dahan lang po ang pag-roll. And then, i-shape lang. I-roll lang para po siya kuminis. And at the same time, sineshape niya. The next step, ipapakuluan na po natin sila. Next step, ihulog lang natin sa kumukulong tubig ang mga natapos natin mga mochi. Pagka lumutang na sila, that means luto na. Ayan, pag lumutang na, that means luto na po. Ibig sabihin, luto na sila. Pwede na po natin gamitin ng strainer. This one. Strain lang mabuti para maalis po yung lahat ng tubig. Wala ng tubig, i-transfer sa lalagyan at aayusin natin yan isa-isa. Ang next step natin ay ang paggawa ng toppings, coconut mixture. Ang mga ingredients natin ay coconut milk, coconut cream, a pinch of salt, konting-konting salt lang, sugar. Nasa sa inyo po yan, you can add more sugar, depende po sa panlasa ninyo. And rice flour, a tablespoon of rice flour para po lumapot po ng konti yung toppings natin. So first, ilalagay na po natin ang ating mga mixture ng coconut milk at saka coconut cream. Bali, linagay ko na po yung heat. Shake lang mabuti. A teaspoon of vanilla. Sugar. A pinch of salt. Ilagay lang po natin sa medium heat. Pag kumulo na, lagay na lang natin sa very low heat para hindi siya masunog. So kanina gumawa po tayo, ang unang-unang ginawa natin yung na may feeling na ube. And then second stage yung itong paggawa ng toppings, and then the last step yung pag-bake naman para i-toast natin yung toppings. Kung hindi po kayo marunong gumawa ng ube, i-follow nyo lang yung recipe ko kung paano gumawa ng ube. Ilalagay ko po yung link ng paggawa ng ube sa description.
Keep on stirring. Ihalo lang po ng mabuti para hindi po masunog yung toppings, pang-toppings natin. Pagka kumulo na po ito, pwede na natin, or even bago pa siya kumulo, pwede na natin ilagay yung rice flour na 1 tablespoon para lumapot. Haluin lang mabuti para hindi po siya magbubuo yung rice flour na linagay natin. So, pakukuluin po natin to hanggang lumapot. Pag medyo malapot na, then pwede po na natin i-turn off yung heat. So, all in all po, ang nalagay kong tablespoon of sugar, 4. And, nilagay ko po sa very low heat dahil kumukulo-kulo na po. Siguro kung kayo po, gagamit kayo ng medium size na pan. Medyo maliit ang nagamit kong pan. So, kumukulo-kulo na. So, pag medyo malapot na ng konti, pwede na pong i-turn off. Okay, medyo konti pa. So, pwede na po nating i-turn off at i-boost na po natin sa ginawa nating mochi. So, ito na yung luto ng mochi, yung pinakuluan natin kanina. And ilalagay na natin ang toppings. Normally, ang ginagawa ko pagka malapit ng ihanda or kainin, doon ko lang siya ilalagay sa oven. Ang last and final step po sa paggawa ng Kapampangan Mochi, ilalagay lang po natin sa grill sa 200 degrees Celsius hanggang sa mag-brown lang po yung taas ng mochi. Bantayan lang po mabuti kasi madali lang po siyang maluto or just make sure na hindi siya masyadong masunog. Ito na po ang finished product ng aking version Ube Kapampangan Mochi.